Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Inaday ito nga bigat at yung nga sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, manibot ito yung Nemars Entertainment Production Center iti Nemars Studio. Amasarangan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kas na kung nakitayin papagayam nga sumagbay manin dati kong programa. Dear Manong Nemi, kinuan yaman ti oras kan aldaw, di tayan nyo kapat sa tilubong ita. Kamkablawan ta kayo ti naimbag nga bigat, naimbag nga aldaw, naimbag nga rabi, naimbag nga malam, naimbag nga bigat, kada kayami nga sangapada. Pag-share di program ang tayo papagaan. Please share this program, share. Padalan nyo pagkasalitaan, di pagayam tayong sinda ito naka-schedule na. Pagkasalitaan ni Telma, nga napauluan iti nasukir. Sino tinasukir? Anya tinasukir? Tatangken ti ulo na, bengeg, nasukir, paananawa, dinamot dumngeg ti sao, parang ganun. Bengeg, nasukir. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, kasta unay ti panakakela at ken pungtot ni tatang idi maamuan na Manong Nemi nga masikugak. Masikugak kat dimteng kami dito'y balay nga inyam amok ni Jonar nga boyfriend ko ken iso ti ama ti sikug ko. Idin to tagbasbasak paylaeng Manong Nemi. Nakiktot kas taon iti pungtot na kat nagalabat ti tungpa iti rupat. Pakawalan ta kumatatan. Pakawalan ta kuma. Layatan na kumamanin nga tungpahin ni tatang Manong Nemi ng bimalaet ni Jonar. Tata, saan yung gandang ti anak nyo? Saan yung gandang ni Telma? Ulit asangkupot nga baybayan ni Suna. Nakasuksukir ka nga anak. Anya tinagkurkurangan ken ka. Anya tinagkurkurangan mi kini Manong mo, Henry. Tapay nga naramid mo ti kastoy. Yar aratok ti bagik iti trabaho, makakapagturpos ka lang. Uri ni Manong mo. Sampay nga nagasawa, takit na makapagturpos ka. Sakbay ko mga nagasawa iso na. Kat umuna kamatan gagasawa ng Manong mo. Kasi nun di ba nagbasam? Naku, po na yan. Hinarakop na ni Jonar Manong. Tapos salakan na. Kaya kastaw na ipungtot ng amak. Nakasuksukir ka. Kasi ano nga rin di ba nagbasam?
Ay, tata, mabalin ng tuwat ngay tuloy, no, may pas ngay lalaki tanak mi. Kinsi ka? Ano trabaho mo? Saan nga si mong bat manong name ni Junar? Mabiyag mo, tanak ko? Kaya anak yo? Ano trabaho mo? Nagsapsapulak pala iti trabaho, tata. Oh! Agad adal ka, Telma. Sa dayto nga lalaki, agsapsapul ti trabaho, nakit nasawan nga awan trabaho na istambay sa dot. Kalpasan na. Oh, apo, agbabawi kan to, tikas to nga inaramid mo, Telma. Agbabawi kan to. Papakawanin na kumanatan. Saan ka mapakawan? Gusto nga talo kayo. Hoy, sige lalaki. Kukam lang na to anak mi na sukir. Awanin ta anak ko akas kang kuwana. Labo mo lo kayo doy. Hanggang ka sa bulan. Diablo kayo. Inulit ko pa ay manon name nagpagpakaasi kay ni tatang. Nga arig na manon name agparinto mga kidisangwanan na sa ako arakupen na kidisakan. Ngayon saan ako nga nagkanpay ti gundaway. Basol ko ngamin. Basol ko. Rubeng lahing ang butong patungpain na. Rubeng lahing nga laksidan na. Abay nga jak agpeso pinanunot ti amin. Hindi naman amo ko ni Jonar manong name nataraki ngamin. Unablan no asin no. Namati ak kadagiti na samid nga balikas na. Lalo ko yung natiriknak kadagiti isam kiday ken paludip na. At sanggon nga pinanunot manong name iti sakripisyo ti kabsat ko. Ken itatang paratik panangikalikahagom ng agturupusak kumamit iti kolegyo. Huwag manong. Third year kaalitsak pa ilaang. Sanggon nga may tuloy pa eh. Idin to tani Jonar manong name amok idin nga mahilig iti barakada. Amok idin manon name nga ora da pagtrabahuan na kuma, di na kahit nagtrabaho. Sa high school graduate laeng ni Jonar. No pa'y bugbugtong kano nga anak, iti negosyante nga inana. Kat ka po manong name ita, saan na kami matapasang bayan ni tatang? Sa idya pagkasiraak ti ayan di kita ruwatek. Awan karot tinaramidak manong. Simuro ta kini Jonar kat napaminalan di kiti arwate kiti kaserak saan ko may tuloy ti panagbasa kat iti si marunong na parami iti balayda. Medyo panakilin ti balayda manong madlaw nga da mabalinda. Tadapay gate da, dapay hardin da. Jonar, sinot madanon ta dita balayo. Tinawagan kita ni mama, da isuna. Tengar katulong yo. Awan tagpaot ka tulong mi. Sa amin ka sa bulan ti katulong. Dududwa kami mat ka ni mama. Naungit ka din ni mamang mo? Ano sam lang naumat sa bali nga papananta. Napadlamat ka nagpakawan ka dagiti den tatang mo. Numampesanta nga na danon ni manong mo. Ano, tinarami din man tatang mo, kaya tinukpa na kayo, magtinsalakan ka pa, baka no, napapatay na ka kuman. Humat sa bali ka pa pananta, nasangan ni mama. O dapat lang, iawid ka dito, ikabot siya lalaki, di ba? Hanggang buteng ni mama. Alisto lang nga pagkisalaan, suna. Limamang natin ang ilokat, tiridaw manong name. Oh, Jonar! Ma, sino na ito ka babae? Sibas ko nga. Pagyamanan ti sangpet mo? Ngayon saan samit? Baka may nayon nga. Kaskan ka nga. Palpalamutek laing. Sino ka? Jonar, apa nga dinag-emam mo? Ma, sumunod kami kumapay. Diyak kaya napas na kayo, titao nga diyak amam mo. Nubiyak. Telmat nagan na. Sa mesa. Dapo ko yung kaya na. Anya! Saan lagahim nga may mesa? Iyawid mo dito nga palpalamutek? Yung nagadadanto pa may mesa? Nga may nayon? Wala sumar kayo.
Kino na ni mamang na manunemi idita umaribungbong da kita tao tilawlaw. Ma, saan kayo naglao pa eh? Ano po na kasi ka Junar? Sukir ka nga talaga. Apa nga kayo nga anak, nasukir kayo. Kasla, da kami pakidin nga naganak ti pabasol no kasla nga awan ti pindas nga turong. Da kayo nga anak. Hanggang saan da ka mga mapapabasol? Kasken ka babae. Telma tinagan ko na. Telma, no Telma. Abay ka basta inted mo ti bagim kini Jonar. Aba mo ka din Jonar. Di na mo nagtrabaho dito, isa dot. Papakpakan lang, mahilig ti barkada. Napatpatag ti barkada ng sa sinuman. Hamo ka mo dito? Jesus po, inamong kumapalain mo na no sa sinot pangipaayam dat abot mo. Lalo mo, nakabasbastos. Ala, nakabasbastos. Gusto naman tayo magmagak. Masang kang lao pa eh. Talagang ordi kahit mo ita. Mahinayon, dito ka babae, palamutek. Itanta, damatan, arig na asawak, di sapulak ti trabaho. Kang kanayon mong ibagbaga na ita, Junar. Trabaho. Adda kamat ka na gini barkadam. So na naman, adamat tao ng agbalbaliw ah. Awang ka dito kalindagak. Ikantag tagon daw ikaw agbalbaliw. Balbaliw la? Lagad na siyat, ba't? Nasiyat mo tanang sangpad kantag baling nga asawam. Kanatapay putot mo to. Alala. Nasayat, ano basta? Ano basta, awarin ti problema mo ma. Dito yun, pag ganan ni Telma, saan nga makabagbasa at basta nga rin din napasamak. Nagbasbasa ka pa gayam. Likat kahit nga sa awan trabaho. At patpadang awan trabaho yo. Ay sus, po, tikat kaado nga kas ka na kayo nga nasukir. Nagkalmamat laeng manunemi ti ina ni Junar. Tapapanan ako mga saan nga mabannog. Hala, ang sabol ka nga ti trabaho mo, Junar. Well ma, no problem. Basta kanak ti aromatic nga kwarta nga sorry nga agsapol ti trabaho. Loko. Kwarta. Kaya bayadak to na ti trabaho. So bati pa lang ni Telma dito ita. Napapanak mama. Manam, inagsapol trabaho. Sweetheart pita tawag yo. Paoray kayo. Bati ka. Makamok kay mama. Nasingpit ni mama. Di kayo naman, nasingpit kayo? Ay, nasingpit. Ano nasingpit ka sa salita? Nauyong akmat, no? Saan nga matungpal ti kayat ko? Tengar daw ate kon mama. Kasi, nawatam na, ubiam, asawam. Awang korta na, pagpata kami, pagpagisutin, pinagplete mi, may lagayam, jablo kayo. Wala mabit lang, kangkat kwartam. Ngayon, agsapol ka trabaho ma. Uwan mama, no problem. Nagbalinmat nga na amo manon name iti bakit iti makapanawan ni Jonah. Ama mo siguro anak ko ala, Telma. Naungatak. Ngayon no awan ti pagungtak, nasyatak. Nagyaman ako sa nana. Apa nga nana pa lang. Mama ko naman. Tanong ka sa nulaing adan tong trabaho ni Jonar, kat makorno kayo, di agkasar kayo ton. Masapol nga trabaho ni Jonar, tapno ada ornungan nyo para ti panaganak mo. Masapol mo itong agpasngay, kan kastamatan nga ko Mamlatan kahit ko sa uwan. Mama. Okay. Amom nasayat no, apin adakad po. Nasayat. Tapno agbalin tayo nga talo. Kudududwa kami. Problema ko na dyan, ako awan amo na nga trabaho. Lalaki ti kinatao na agad amon na kamati agtrabaho mo ti unak ti balay, tag tinulong kam kumasan ka ni. Una, mama, rumbang una, ingay bawang sa mali. Nang isang pwedeng tikaskin ka nga si Kanti makamong agtrabaho dito. Ha? Apikas la ka na naklaat?
Handa ka nga taga-buen. Ngumrumbeng laeng common sense. Kunti mo na kunada. Anak ko nga ti obram dito ay. Agtutugaw kalatan. Uwan mama, ang problema. Oh, very good na kinawatan na. Naimas siguro lutom. Napita siguro labam. Kaya nalaing ka ngang dalos. Kaya na si Kasum di Hardin. Kamuto importante kanyak na giti sabsabong ko, masaitas ko. Sibog ka, kadagdalos. O ana, kinawatan na. Uwan mama. Feel at home. Diyan ti kwartoyo. Kaya ni Jonar. So diyan di pangimbalam na gitarwatem. Kalpasan na. Rugyam dun tagtrabaho. Tada papanak. Among kadinuan at negosyo. Anat negosyo yung mama. Aglaklako ak iti alahas. Mo na makatsamba ak. Opo, bayat. Di kita'y ganggantyong. Hala ka ganggantyong yung mama. Pod nung alahas. Siya po. Rinibo ti balor da. Iso nga ribo mat ti ganan siya. Iso nga gyang ganito. Yan tangit addakan. Dakon panunutin, dagdalos, daglaba, agdalo, agloto, tanda ka matin. Nalawag. Nalawag, mama. Sige. Agtrabaho ka nga rin. Kalapasan nga may paknim na kita ruwatim. Agkudikan! Agkudi ka kami na lang. Nga ka pa ilang nga. No, aday bagak. Agkudi ka kadagaos. Kastat kayat ko. Anong name? Kay kon sa payente. Halat ang mangipapilit dati bagi. Kani Jonar. Ngayon tiyagyan dito kasto. Ay susapo. Ngayon dito tinaalak mano. Basol ko no aping aming nga nagpasikuga. Nagring di cellphone ko manong name Japakit malagip na di cellphone ko. Ni Manong Henry. Ha? Hello Manong. Namuwakin ni tatang. Nadagaya man boyfriend mo. Manong sorry. Oo, nagamat natin ko. Ipos-pos-pospong ko ba iti kasarmi? Iti girlfriend ko. Tapno lang matulungan ka ngagbasa. Saan nga kaya ni tatang? Manulat pasapul na. Para ti pa nagbasa. Miso nga siya ti kang runaan nga. Kinasarita na. Kas inauna nga kamsat. Nasa anak pa lang kaskasal, kasasawa ta, urayik pa lang makawagturpos ka. Duha ko malangin nga tawin. Sorry, tikat kinasukir mo. Agbat ba na kamsat ha? Siya, nagladwarak, sakbay nga, nakinobya. Siya ka ngay, hala nga nakinobyo? Nagpasikog ka pa'y? Sorry manong, ayaw mo ita. Hindi balay da Jonar. Ket? Napilitan nga, dak dito yata, inyawid na. Dinakmat kaya tapasang baling tatang, linaksid nakmat. Alas taon na ti pungtot ni tatang. Slay bilibilang na pa yung nasisak layan ng anak na. Tulungan na ko mamanong tapno mapakawan nak ni tatang. Awan ti may tulong ko may panggap ka na itang abanan. Dahito ti ginustom, bahala ka. Uwang nga rod manong, noon agad badlaw ko nga, taga-bundak dito eh. Nga? Gunggunam. Sige. Bye. Manong, hello, manong. Kaya nagpaiso, manong. Obrak amin. Siya akong tinakaamo, manong namin ang kita no anyot mabaling nga maluto. Indraping ko tinagurnos ng dalos. Kasbilin ti bakit, ti ina, manong name ni Jonar. Lapang ko kinita no mabaling nga. Tas kang nga sibugan na kiti masetas. Jagmat kiti marigatan tada gripo dahus. Nagkay-kayak matan manong name. Arabiin di sumangpet ni Mama Silvia manong. Ay, kumusta na taga-barbaro ka katulong? Manugang yo. Dahito nabating yung bati yo, mama. Manugang nga katulong. Katulungan. Dito'y balay. Tikait ko sawan. Nakaluto kan. Mama. Alakit yung kakarat aginasarin at tamangantan. Ni Jonah raw pa mama.
Kita api nga di mo tawagan. Tawagan mo agas at asawa. Tauri nga pa nagkasar. Apunam di asawam. Loko, obligasyon mo pa neta. Sige, ulan di ako nimbaga nga tawagan. Di mo kahit tatawagan. Ala, tawagan mo. Ano, kaskasano, iuretan na dalang tiyasinag. Nagsukanak. Uwan, mama. Mama, o abay. Awang ka dito pintas nga salitaan. Nakabugbog kawan. La! Kita nga. No, di mo maanusan ti kasto yung timay ko. Agad mabali mo tagtalaw. Ato, reklamo ka. Alan, tawagan mo di asawam. Aming nga di kagkuti nga dagos. Uwan. Agriring, nakabaybay, agriring. Di ko ansong batan. Hello! Hello, api makabungtot ka pa eh. Asa mo nga makabungtot? Disturbo ka. Nagpintas na salita namin ka nagditrupak. Nag-imas tayo minong ka nagpulutan. O ka disturbo ka. Nakabimbinas gayon, di pa nagsangsangom ka, nagditrupam dita. Di ka ba naman nagsapot trabaho makunam? Ganda pa, nagagam ka ba trabaho eh. Nagsanapol ko, nagdikatrupa ko, nagandayan, madabat inumin. Nagpintas na salitaan, sa katumawag. Agawid kahan. La. Kano pa yung adamang paawid ka niya? Imitsutubilin ni mamang mo. Obligasyon ko kanong asawam, mangyapon ka ka. Agawid ang talong, kahit ko na, makadisturbo ka. Sige, bye! Sko. Ano na ito yun? O niya, nanawagam, anak ko na. Disturbo ka no, mama. Madama ka nun, naimas ka nun, salitaan na ka rin barakada na, mata ka nun, inom, pulutan na, panagpulutan na. Obligasyon mo deta. Adan katulungan ka magkita keng kuha na, mangudir keng kuha na. Ta obligasyon di may isang asawa kas keng ka, mangudir iti asawam. Saan lang siya ka ina, iti mangudir keng kuha na. Kita kami kinamalas mo nga nakirelasyon ti kas kini Jonar. Amo, anak ko iso na. Ngam babaling nga panakil. Buong tiolo. Ngam barbare ka no, daka, kakadwak, nga mamagtinok yung kuha na. Alay ka kinasaran na magandan? Agkuti ka na pengamin nga kami lakas tayo hapo ya. Nakaado manong name nga rigat ko. Nabiya kumamat no saan nga binubugkaw manong name. Sa anak anaruam ka kastoy. Kada gito'y lang ang panahon nga dabang bugbog ka kanya kamang kikiktot kanya at manong name. Awak lang maragag ti si Kogko. Kat ni Mat Jonar manong. Nurabiin nga sumangpot. Nakainom. Diyos ko. Babawi ako no api nga nagbali ka na tangkin ngamin ti ulok no api nga nagbali na ka na suki rapisan ko din nang nagtisal pamalagad ni tatangkin ni manong ko. Nasiad ko may tati ka sa saad ko madama ko mga agrib-review sa maturog nga masapa agriingak ng susto nga oras. Awan di sa bali nga problema. Ita, manong name nakarakaro pa yung katulong ti panang trataren ni Mama Silvia kanya. Bugkaw dito, baon to. Dito taniyak ba't among isalakan ng isakit manong name ni Jonar. Ililiwak tikas ti padang isakit na kanyak iti imatang ni tatang. Ngayon dinak mabaling isakit ti matang ti ina na ano. Naging nga kinastaritak ni Jonar. Jonar? Nausawan ka kanin? Kita madlumot na nasawan ako nakadigos ako, no okay. Mapanak manin. Papanam manin. Hindi barakada. Pabarag sabol trabaho. Di ka ansama nagsapasapol trabaho. Isa nagkunang kayang kape susunutan na. Ngaman niya kami ti master ka mga trabaho, high school graduate ka lang. Naidya tinapintas ka sa lunsod. Iso nga noon, master ka kang trabaho, ada pagpambar ko. Iso nga sa lunsodan ni mama, ape ako pagtrabaho, muna high school graduate, kapag hindi ka nagbasa. Jackmat mayulo, kapati barakada.
Ita, api nga kinayat na, kat kaso di biyag ko. Gapot ipatpatig ka, Jonar. Ipatpatig ka. No saan ka kumang ipatpatig, tinalawang ka kuman. Basta, agyaman ka dadamang ipatig kang kakas kanya. Ala agad, thank you Dama kaanos kanya ka talaga. Nandinak pa'y maanusa din ni mama. Nung dinakla anak dahita talagang na. Nga mahangas ka ni tatang mo. Nga kabaylan nakalaksiden. Ngayon ni mama, dinak kabaylan nakalaksiden. Junar. Oh. Sumina ta. Ana! Sumina nga. Tsak maanusan ni mamang mo. Tumakdag kalti dyan ko. Baka mabataksan no ti anak ko. Gabati ba ng tagabo na kaniya. Nakit pa ba ng tangarod? Dublihan tat mapanagpakawan ka ni tatang mo. Oh. Nagpatulong nga karagit ikagayim ko. Barang no da, may rekomendar da nga pagkasaraan ta, kanala ka. Kaya pangalang mo pag sarem. Baga kumaang kayat. Nga, dahil dulduling ko kakwarta. Ay, nagbundasin. Tapos ni mama at pagdaw-dawatak. Alamag tad kakarot ako Ang magurag agtulag ta nga na imbag. Sagbay kang katikwartang mo usari mitangal daw. Tulog ta. Tulag ta. No ada makita nga pagkasaraan ta. Kayat mo? Sige. Abeso? Pangalan ta rin pagbiag na. Agsapol at trabaho. Listo ako magsapol trabaho at college level akon. Nagpatulong ka kanitigayim ko. O sige, sweetheart. O po na taman mo gusto ka. Agar ka, hanta nagsibog drabiya. Ano nagsibog? Nagsibog na itang. Loko ka. Man, ore ka nagdigos ko. Dapat padag kamat ng tibarakadak ket ore na kanya. Halan. Sana to ikan di kwartang aramatek. Basta manugot te kayat mo. Peso manugot ka Uwin. Kayat ko sumina ta. Tabno jak makangig ti ado nga sao-sao ni mo. Sige, pagustuhan ka. Pagustuhan nak mo da. Uy, kanak lang araw din, sweetheart. Dito yung mantik ko nakaga. Kalpasan di amin manong nami ingnik kakti kwarta ni Jonar. Basta yung karina nagsapod trabaho na. Tinawagak manong nami ni Joy. Hello, Joy? Oy, hello. Tell ma, anan? Ni Daytoy. Kasla... Saan nga pudno nga gayam? Apay, kunang tigas ta. Kahit ado gayam din na pasamag kang hasang ng amo. Masikog ka. Labang kay di balayo, linaksid na ka ni tatang mo. Nakaamom na ita. Ni manong mo nga, Henry. Ama muna kamat. Amo na may cellphone number ko. Isong artitimawag, ako na nagat baluksaw kanukeng ka. Api ka nung nga di ka binagbagaan nga gayam ko. Sapo, sakpay na basol. Ana, kumusta ka? Nagrigat nga ron siya. Nagrigat. Ti makilangan, iti katugangam. Uy. Sus, naglaing siya. Nagbaod. Kasla katulungan, ti pangyarigan na king gata. Uy nga ron. Sa ni Jonar. Barkada man lata. O mati. Masapulan na trabaho na ta. High school graduate lang. Di namat kayat nga ron. No, mapanti trabaho ti konstruksyon. Kaya na nga ron. Mangkita ka man ti mambaling nga pagkasaraan. Nalaka. Sa tulungan na kasumbat ti trabaho. Trabaho. Agora ka, okay ka. College level ka matin. Kaya mo siguro, alis to lang. Ano nga trabaho na ta? Call center. Call center. Uy, nakayat ko. Madamdamog ko retan. Kaano ng agala, kabigsadang agala. O resa nga nakaredor ti college, basta nalaing masumarsarita. Kan may bagay ka. Kaya mo na ta. Nalaing sales stock mo. Alaman, Joy, please. Wun. Isa po lang at pagkasaraan. Agrupot ka. Ito, magsinarang tatay. I-recommender ka dito sa pulan ni call agent, call center agent. Alaman, Joy. Oh, thank you, Joy.
Manong name baglagi din tada ni Jung nga gayem ko. Nakakagita ti magkasaraan may manong name nalaka. Oh, ano sa nyo dito ah? Ibagam kini Junar, nagyang kay tutuyan, awang kas maki PR. Maki PR ka nagiti karuba. Okay matisuna ta, dalig mat makitrupa, di ba? Makibarkada. Adaman basit na kita, loko-loko tiyo, ada kita mamartek ka dala. Ngayon no, amom ti maki-PR, na sa PR mo, amom ti makisama, amom problema, tulungan ta kapay. Kaya napay kas dito yung lugar, apay. Kasla manaylayos, wala ta na baba. No, adda dumting nga layos sakit, bakwit da, pakwit kayo ko. Alala, barbaring no, adan tumala sa baling nga masapulan nga kasera, tinasken, kahit sumina kaming itredya nga bakot. Yung palabusan na nga ni Junar. Kamu na. Palabusan na, ito ang problema na. Di ka siya latag problema na kuhan. Hanggang mali. Basta lagi di. Hanapin tas di trabaho. Katwan. Okay ka ba na dagos? Training da ka na pagbiit? Okay na ko nada. Manong naimisakbay nga ng rugi kak trabaho. Nag-impake akon. Hindi makita manong name ni Mama Silvia ag-impake ako. Ay. Papanam? Mama, pasensya kayo nga. Kaya't may tagbukod ka ni Junar. Anya? Agbukod kayo? Bikas na pa nagkatawa yung mama. Rumbeng laing data. Tawari saan ka pa nagkasar? Alig nag-asawa kayon. Iso nga agbukod kayon. Tapos saan kayo nga palpalamutin? Di ka dawanin ti palpalamutek nga duwa nga ngiwat. Awang pa yung dagdawat kanyak ti kwarta. At si kan ti pagdawatan di anak ko. Agora ka. Papanan nyo? Adan sa pulo mga pagkasaraan, mama. O rin okay madlaing nang naroon agad tanay. Talagang dakilan ti tiyan mo. Kanang pag-gubram. Katamat makasapol trabaho dyan ako. Nakasaray ka kiti call center. Aha! Very good! Kasta! Rumbingon nga sa i-remedyo yun di amin. Tanay ito nga tikinayat yun. Dahil ito tikinayat yung agpatpatagin Junar. Iso nga makamu kay di biyagyo. Manong name imanugot siyempre ni Junar. Napang kami na. Nailit. Pasensya kan, sweetheart. Isot nala ka. Sus, okay lang. Dududuata mo't pela. Ori man pa nailit pa di ba? No, agtuuntan, nakapasbas space nga madagamtantan, di ba? O na, kumusta ka? Gusto eh. Naibos na kwarta mo? Nagpa-advance na ti kasera? Ti kwarta pa eh. Kita daw, usa rin da, aging gasak ba yung agsweldo ka? Matid ka ba nga rod Ano ka? Papanam ka, adadatuhin. Kaya nga ba't agdadamo aki na ito nga lugar? Masapol mo tayo, pasipsipa ka. Masapol makipiarak. Kit mo sawan. Magkita nga rin kita lalaki nila kasla kukurso na daan da. Una ta kukurso na daan mo ngamin tilangam. Kuna ni Joy, awang problema ito bastaan mo tati makisama. Isungarti ko nak. Makisama ta. Sumangdad ka ti kwarta. Papanam nga, kakapkaboy ka. Nagdita na eh. Git kasi lang kumuskusilap na gito. Talong alalagi dita. O mga nung dangranda ka. Dangranda kaya. Nalaingak nga maki-PR. Inya dayo ka kanag di barkada. Pagkatapos, sumapol ka di barkada. Ni dito eh. Kahit mungurot nga ang barkada dito eh. Kahit kurso na daendak. Kahit patayandak. Di ka pa naipas nga anak ta. Mauli lang ti ama. Sige, pagustuhan ka. O, kasta mangtad ka ta kwarta mo. Inikak manong name kit sinipsiputang imas dag. Tag-iinapir da nga dagos.
Kasla talaga mo. Uno kas nga tatilaing ti asawak nga maki-PR. Anong name? Ni madamdama, damatin. Pagsasangon da nga arak ken pulutan. Dahil nang ida. Nang usaran manong name ni Jonar. Tindad ko akwarta. At damat ka di pagsayatan na manong. Napimpinas mat ka din dito nga makibarkada. Yung barkada na nga dati. Okay. Okay nga rin. Awang problema. Gagayom mo din eh. Ni Jonah rin kiti loko-loko dito. Awan nga rin tinagbaling nga problema may manon na may itinabit pa nga ayan mi. When agadan kami nga rumwar kini Jonah rin tibigat ikagtipagplete na tibagan agad mapanagsapol ti trabaho na. Inakmaten man nung name iti trabaho iti call center. Maragraksakan man nung name at least adan na namnamaik na sweldo iti kinsenas ken na katapusan. No mo naman nung name malaksid iti basic salary adu pa iti commission ko. Dandarin makabulan ko dito ay manong name iti tawagan nak ni Manong Henry. Hello Manong. Kumusta kan? Kasi na po Diyos Manong, okay kami. Nanda ka sa erayo. Nagbukod kayo. Manong, kat kumusta di asawa, matatrabaho nan. Nauwampay. Kahit kata, tiyan mo nga eh. Di ka marigatan nagtrabaho, o rin masigog ka. Hanak ba't nga, hagtagtag na nagtrabaho, ak nakatugawak ba't? Bagay. Kumusta mo ni tatang? Sabi nga di mo tawagan. Tawagak ng kanselan na. Nag-texak, di ka amamu na. Neta kumat bang panunot mo, hamo mapapaso ni tatang. Igyaman Manong, nakasubaybay ka kanya. Neta problema, umawag ka lang. Manong, no kabailak lagi di. Sige, nagananat ka. Sabi ko mata, madan dumating trabaho ti asawa mo. Yung kaskas di manong naming nga awan trabaho na. Uwan mama. Di makadakas. Di may kadua nga bulang nga panagsweldok manong naming nga or-ordo nga kang para ito usarek kapasngay ko. Nasarakan na. Tinakaw na manong naming. Junar, mamay. Dahil di kwarta kitultunin ko to'y. Barkada ko. Anya, paunay ka matad. Imbes ko mga tumulong kang sapol ti kwarta si kapit. Ang gasta ti awon si iskas ka na paggastaram. Nandiyan kwarta ka, randa ka panagpasngay ko. Pinapangar ti babaling ko. Namuragat kapulan. Kapulan. Anay. Amay. Ngayam ka ng ambulansya. Ay. Ngayam ka ng ambulansya. Laangan nagpaskayang ko. Manong namin din mitlang nga aldaw. Nagpaskaya ka talaga. Ganito ni pag-iom yung anak manong namin. Tapos sana ka naragatan. Nakalasad kami nga gina. Handa ni Joy manong name na magbambantay kanya. Hanana, nakakiyukit yung janak musika. Madamanda nga sa sikaswan ni Teresay. Kumusta ka? Napadasa ko na naganak. Kasla mo na paglastog tawa. Napadasa mo na naganak. Kansiyak sabay. O anak, may saksakanan di bilyo. Nababalin nyo man lang rumor ita. Yung saan kayo makabayad ita agad. Nagtalinan kami na dito eh. Awan ti kwartam. Ay niranag imutang kaniyak. Sa danag patulong nga kamsat ko. Di ka nagornong, hindi ka nasaga. Tinakaw ni Jonar na panayimbarkada. Isupit pa na kay ranang paskray ka.
Insaganag ti amin. Yung tinakaw na din. Niya kit detang lalaki. Di ba namin panawan? Panawan mo. Nagawit ka niya ba? Nagawit ka niya ba yung unak kumangin? Tinakamot kaya tapas ang bayan ni tatang mo? Deta ni Jonar. Sudar ko astakan. Nakakikot siya ng ta. Isak tinang titinaganan. Hananat mo kanangan. Lovely. Hamba yung mabaling iigdad to'y, madamdaman. Naristron. Nakakong pagbayad ta. Namumuhan kami ng barkada. Sikat mga remedyo. Huh. Sige. Asit ka ni mama. Hana? Mangtad ka ni mamang mo? Sino ko pati ka makakarod sa nga ni mama? Ori ka sa kalakal ti bil mo anak itad na nakaroon. Natamat ti pagyamanak manong nemi. Siguro kat gabot at apukunan. Sungin manugot. Kinakuyog pa yan manong nemi. Ni Jonar ti inana. Idumay dito ospital. Kista po ka talaga. Adan apo ko ka talaga ha? May ni Jonar. Ti anak ko. Kadawang ka no pagbayad dyan. Mamayso nga. At napanamat inlibas nga imbarkada. Nalinga talaga at sukimat dito nga nasukir nga anak. Kaya nga bala, siya akong timakan mo. Siya akong tagbayad. Nakarawar kamit lahing manong nemi di ospital. At da kami dito kasera. Jonar. At da pa'y nayon nga intad ni mama kwarta. Isa't may gatang karigidad duwa ka sa pulan ni baby. Ilay mo titisak ba pag gumatang basta ibagam na gati-katangit. Tsak may piyarking nga ti kwarta. Anong arti kayat mo? Bantahin ni baby tisak ti bapaan. Kaya mon? Huy, sana kas ini ununa na. Nagtanggad ka iti manong aldaw. Ado na kiti agas nga tinumarko tapno makapagnaakon kan makapanakon ti kayat ko papanan. Basta bantahin ni baby. Tisak ti papataggatang nga sa pulan. O sige. Buwatan kan itong ti arak. Hana? Loko, imbas ko mga basapol danak ko at gatangan ta, arak pa lang. Nati ka gumatang ti arak, di mangtid ka nga mangibati ka ta. Baka makitak man ng digri barkadak dito, kita payapayan nak manin. Sa bagay, hamata ka nga na yung nasak tagpaalak eh. Pasaray mo isunat, ang paalakan niya. Laging nga rin din. Ang pagdanagam ka ni baby ta na singpet. Basta sa mo baybayan ka na, baka mabisinan. Di magpindasan na manong nemi kat gabutawan trabaho ti asawa. Ison atin nagbalin ngayaya. Tapno kasta kat makasubliak matlang dagos iti trabaho iti call center. Nawasta nga panawag idan iti bigat manong nemi tasakbay nga nakagtrabaho. Ti mo liplipatan ha. Natempla, danum na etan eh. Talamang ikabil ti gatas na narukuden. Sa mo kulugan, numakulog mo, atambay lang, tapno rumor na di angin. Sa mo ito isublit ang alum na. Huy, naku problema na patasa kami na kitan. Wala na nasingpat ni baby. Ni lovely. Bantayan mo yun. Uy, nasikawit. Paparak ko mga jak bantayan, danak ta. Sige. Nangabali nga siya akong tagtrabaho. Ura akong trabaho mo. Basta ayawanan ti anak ta. Namat dati kayo ti gundaway manong nemi no sumang petak. Jonar, dakon. Lovely. Manong nemi. Andan tumaangot ko nga. Nakasangsangar. Kanagsangangit ni Lovely. Diyos ko. Lovely anak. Amay kan. Ayan ti amam. Tadya manong namin nakadang ang gururok. Hoy! Jonar!
Agad sangar nga. Diyos ko, agad tibur ti arat. Naku, Diyos ko. Kasi dadakas ka na pasamak ti anak ko. Kat, natahin iti Bartek na ito. Opo, unay kamutan. Ori, daka dito nagtibalay ka talagang nakalan na nga ng gatang na ti arat. Diyos ko, ayak. Diyak mo tinikan di kwarta. May ka na nakang, may ka. Dikan siya akong tinang asikaso, anong name di pang Rabi ni di mamariing, ti asawa. Asawa ko na kuwang, di ka pa nagkasar. Oh, Jonar. Oh, kamanganin. Ano orasan? Sabay ka nga si Mang Pwede? Loko, agtag na tirabihin. Aray na umot lang napasama ka ni Lovely. Kasi tawarin sa hangin na mabisin. Siguro kaya pala-al daw nga naod nga pinagatas mo. Tadamot pa'y duwa nga nabati. Nga rumban ko mga gatasin na. Susapo Diyos ko aya. Matay ti bisin ti anak ta. Pasensyahan. Nangalam ting gatang mo ti arak. Ngayon mo. Nga bayadan. Anya? Nagalis ito umutang ti Tianggi. At utang mo ti Tianggi? Kaya da ka nagbayad. Diyos ko ya. Kadagbay sumanong lemi. The day off ko. Napanak ba't nakikaroba? Ay, Telma. Nana. Dumagas ka man. Abay, Nana. Dito ti kasi nga Tianggi. Bari po ti kasi rayo. Dito ito bagat utangan nila kay mo. Kat na yung karina nga bayad mo ito yung aldaw nga day off mo. Hindi na magkakingaya. Kung ako may kagbayad. Manun utang na Nana. Data tilistaan eh. Data. Diyos ko. Ano na gitoy? Nainom amin nila kay ko na gitoy? Kito. Iyayab na matno ka. Dumakit isot paalaan da. Kaduan ng isot agpapaala. Nakalaslas to nga ron. Tanang ato karot sweldom. Diyos ko. Nanabayadak na ito ya. Ngayon pang-aasa yo. Ora niya't araramidan na saan yun to nga papautangan. Nasot ko ng deso. Binagbaga akman. Jonar, hanggang doon makautang. Hanggang doon saan ako umutang hanggang mangted ka. Wala nga, Jonar, panunutom ko mamat. Nagdakil na gasgasto sa kasera. Danom, kuryente. Manulati sweldo. Dahil kasapulin ni baby, gatas na. Vitamin na ganda dumapay. Dakdakil pa yan, di magastos mo kung ti anak ta. Kaya naman na nakabing pa lang. Tunalog ng balbaliw ka. Saan ka lawaraw din nagtrabaho? Makatulong ka kuma. Tada ka mga iwan ka ni baby. Ngayon, adadaman nga si katimang idagal. Amom, kasla kahit ko pa kahit din nagsubli ka kinimamang mo. Ano na ko na? Kituin. Tamnaon problema. Kahit ko pa nga mga laki ti tandanak nga yaya ti anak ko. Ngimtisi ka. Paunay mo tinta sakit pa nagsasaom. Nasakit. Kano na? Anak ko. Abi, di mo may talag kanya. Kasano ko mga may talag ko kang ka? Kaya nagbabartek ka man? Saan doon? Saan doon? Parami sweetheart. Saan anak tong namartag? Pinugustok pa ilang manong. Kadagpaiso. Nagsasarano manong naming nga. Talong aldaw nga. Saan nga nakainom nga sinang petak. Ngayon no kasta nga makapangan kami. Neta. Adamat suksok do rin naman ng naming inuman. Kasi atmat. Basta saan nga ginong kabayatan nga awanak. Naging ganti may isang aldaw manong naming nagpisat todo. Ngayon nasa ka nga mapahanag trabaho. Nakasukat ako. O papanam. Nagtrabaho. Mabali mo pala sobrang nagpipisat todo. Baka talan tumalang madamdaman ita. Di madikit nagkagkuti. Ito na madamdaman kit nagsardeng. Napahanak na kumakonak madlang. Sayang.
Sayang ti sangal daw. Baka mukha kini baby ha. Patil ka mga ron. Ti. Iti kwarta. Ano naman iti kwarta ko ma? Naggalas ti kasto ka pa nagbibiyag. No, rumara ko na damasig ka kung kat makabuo nga tiba itlog. Ano pa pagbayad ko kuma? Ano na? Ako man ngayon at arakat. Makita mat. Saklaw minom no, dakan. Sige. Ito yun. Basta man ti ko na. Ngayon pa. Aston. Gaman ngamin. No, di mo kinasalita ni bakit tekla. Di makautang ako malata. Sus. Sino nakusok ko ti tudo manong naming babayan ti payong ko. Ngam nagtultuloy manong naming tinapigsa nga tudo. Ngam kaadumat manong naming ti customer. Tanapindas mat ti tiyempo manong naming kadagiti pagilian nga income ma. Sa ilastukan. Nagangga manong naming nga mumalaman. Nagsardin mat din ati tudo manong. Ngam malagip ko. Diyos ko, hindi kasi kapig sa tudo na. Itayan ti ka sa rami. Lalayusan. Anong name nag-ring ti cellphone ko? Saan ko nga am mo manong tumawawag sa nga nakapunbok. Nagtagtagar-garak nga nang receive. Hello? Hey, hello? Hello? Sino dito? Siyak ni nanam nga tekla. Yato itiyang kinasinagyo. Di awo mo ti maaramat ni lakay mo nga cellphone. At nabasa. Apay nana. Daka ka sa napasamak. Ay, susapaw. Nalayos diyan nyo. Kat saan nga napupuutan ni Jonar kaputan na Bartek. Kat nay, nalmas diyan akyo. Natayan. Diyan ako natay. Nalmas. Saan ka mundo nata? Saan ka mundo nata? Narating na sana mundo. Gusto ko una yun, di ba nagulang-ulang kumanong name kat ararayatan dak siyempre di kiti kakaduwak. Nangro naman ng name di maamuan ni Joy. Kat dagos na ka tinawagan. Nagpapaiso di damag na. Kano anyan mapaspasamak kanya. Asa nagman di pagtrabaho kiti pagtrabahoan naman ng name kat iwisun ti muna kang runanan nga arayat kanya. Joy, apay na masamak ni Kastoy. Manulay nga bulan tanak ko. Wala na oras di ba nag-birthday na, umunahan pa nagbunyag na. Kaya ba nagdakil na ko ba? Na maaglagi din nga danak ko makaayayo. Alam ko nga kanyak ti inspirasyon kan mang tatikiran ko ang trabaho gamawan matin gapo iti bidot mo gapo ti bidot mo gapo ti kinasukir mo Telma siyak nakimbasol pero saan ka kung mga nagpasikog kini Jonar. Nasaan ka kung mga nagayat itikas kini Jonar. Nga, irresponsable nga ama. Amo na lalayusin tayan nyo. Nga alis no panagdakil din na nom. Kaya man nga kat sa aran na. Itikas dyan nga pigsana. Yung nakamaada puot na, dinesarakan na ko ma. Diyan anak mo. Kung magat isok nalmas, natay kuman iti Bartek day diyan nga, Jonar, kaya isok kumat nalmas, nga saan nga diyan anak mo. Sunod kay baso. Nagayat ka, itikaskan ko anak. Nadagdan isot pinatim. Ngayon ti pamilin di kita naganakin ka. Laros tunan!
Alaman lang nungutak ba't ka nasuki nak nagbindutak. Ngayon kahit ko nga't atuhan ko malit ang bindut ko. Ano anak ko? Gusto ko na nasasyat ko mga dahil nga Junar tinalmes. Nasaysayat ko mga dahil nga Junar tinatay sa anak ko mga sangit na iso tinatay. Gabutawan ser-serbina. Mabayan ti tulong ni Joy, manunay ka nagiti karuba mi. Naiman sayag mitlahay nga na siya. Ti anak ko, iti pagkasiraan mi. Kalpasan, nga nagas-es, kalpasan, nga nadalusan. Kalpasan, nga nasikaso ti punerarya manunay mi, ti bangkay. Ni Lovely. Wala. Awatin mo ti kinapod no, friend. Gusto nga talaga, saan nga na ikaringag paot ti biyag ni Lovely. Tapno saan nga mairam-raman nga agsagaba. Kan ni Junar, ayan nan. Sampay nga nagpakpakita kanya. Tapadasin na nagpakita. Hindi sagsaganak na kutsilyo. Tawans nga pakita talagang papatayak. Bakit mabuting nga talaga? Kat ni mamang nangata. Wanan ti bibiyang ko kadakwada. Ni tatang mo. Tawag-tawag kamsalat ng sumumbat ni Manong Mungay. Amunan, isupikit detan. Suman nga dumteng ni Manong Henry. Kadua na tinubya na Manong. Inarakop ko ni Manong ko. Manong, isulahan nga dinabadbati nga rason no apay kahit ko tagbiyag dito lubong. Ni mawamatin. Nasaysayat ko mga radya nga Junar tinatay. Huwag ko ma. No apay kaya nga kasto tibiyag. Halakad-ado di kitarumben ko man nga matay. Yung soda matagbiag. Sa tinungar din tantian na. Diyan ka mo, Manong. Diyan ka mo. Wala. Watan di kinapod, no? Saan nga na ikaring agpaot. Tibiyag, ti anak mo. Kumusta mo din ni tatang? Diyan mo. Intan ko nakit. Sigalatan ko na naman. Pakawang kaking ko na. Alo ko yung tirik na na. Agmes-message akmat na tadi mat awaten tikid tawag ko kin ko na. Wala din ko'y daw-dawat mga sabi ko mata. Nintumid lang tatang nga mismo tima dito. Isumarunong aldaw manunay ni Mama Silvia tinauri ko nga tinting. Kaya po, inam ko lang tibiyag. Saan nga lay ka rin? Ngagpaot tibiyag na. Di na kayat nga mairaman ti rigat. Kaya po, tibidtot nga ramid di kitinaganag kang kuwan. Unyat kayo sa wen, Mama. Tadi mo ka di ka anugutan nga ti anak mo kat bunga ti bintot. Ti bunga ti bintot kat saan nga agpaot dito lobo. Tapno saan nga maulit-ulit ti bintot. Nagbintot ka nga nangipateg iti anak ko. Saan ka di angas jay? Tamo ka nagbalbalo iti anak yo. Isumat ti kunak. Hindi pala kahit kung nagbalbalo huwag nga maging gana ka ito eh. Gat napasamak, tigas to ka napasamak. Sunod ayan ti anak yo. Ala dya balay. Numanang gandatan na kanot uma dito eh. Nga magabak. Kahit na kumamit lang nga masirip. Ti anak na. Ti anak yo. Gusto ko na yung mati pa nagbabawi na agaman. Nga karot pa eh. May babawi nga tinapasamak. Saan ko nakasapulan ti anak yo?
Itatawanan ti anak ko. Awang ba't ni Junior iti biyak ko. Katawan mabalin mi ano kas taman ti desisyon mo balasan ko. Hindi ko mabilang nga imbagam ti kasta. Alalala. Tumulong nga kiti gastos sa lako. Nagyamanak. Tunong tabon. Baka sa anak itong makaumay. Alawatim na ito. Nagyamanak mama. Alalagat siya akong ti dumawat ti pamakawan para ti anak ko. Tengo na ako no samon nga mapakawan kat samon na kayat pay. Ngagpatuloy ti minamaag nga relasyon nyo. Andalatakin ka. Tiyakon ka sa pulan pay. Sige, hanak nga rin na baybayaga. Barbarang makaumay tumadlain itong tabon. Ngayon saan nga nakaumay manong. Negative tatang timay. Gusto ko na ito pa nangarararakop ko. Tang. Ikaw mo nagtadipnig kayo. Kita mo, tibunga ta kinasukir. Kahit ko kumamit nga maato ti bidot ko tatang. Adad tamat kay maro ti amin. Alangan man nga, kalpas na titabon kat subliang pala na dyan nga Junar. Saan ang tatang? Dapat lang. Nagsarita kami hinmanong mo. Ituloy mo ba't latang basa? Tang. Wen, nagawid kan sa Jabalay. Kalpas na titabon. Ituloy mo tagbasa. Ang asapol nga graduar ka matlang. Kaya sabay ko matasamot to nga ulitan pa itibidot mo. Uwen manong nimi, hasta una iti managyaman ko kada tatang kini manong. Saan nagbagay malinaksid tiyama. Dagad ngamin ama nga mga kami tulad ng alaksidente anak na. Awan. Napiapit anak kada may tulad ng alaksidente naganak kang kuwana. Saan ko lakay at kadya aramin mo. Pinalubusan ka lang ang iptor tapos maamiris mo tibidot mo. Ngayon na ulitam tumanin tagbidot. Awan ton. Awan ton ti paset mo. Iti puso. Balasan mo. Nagsubliak nga ro ti eskwela manon nemi kas lamay sa manen nga balasang. Adumat manen dagiti agaram kanyak manong. Ngam saan ko idan ngayong kaskaso. Aging ka manon nemi adi napupuutan ti panaglabas ti panawen duwa nga tawen nakapagturpos ako. Nemad lang manong manon nemi tinang tulong kanyak tap makastrike kak itirapimpindas ng trabaho. Ngam kada iti nagtrabahuak. Maup obisina manon nemi ti bangko. Numanin tawagan nak manon nemi ni Joy. Hello Joy. Hello. Hello. Hello friend. Kumusta? Kastoy. Ana. Good kat naman ito, good na ako ito kagpasya, relax. Awang gayam. Next week, kasarton ni Manong Henry, kani bakit na, ni Manang Nelly. Sino nga na yung Nelly? Di mo ko na yun nga, ni Nelly Arcangel, Gasman Arcangel. Haan, kanagnagan na lang. Sigaw. May kanto kito na. Aging ka manong nemi kalpasan ti duwamat nga tawen kalpasan nga panagtrabaho nga nagkalay sa damanong Henry kanti asawa na. Oh, sika matin sumaruno. Katne. Addan doa nga kasukat. Ni di lovely nga apo ko ni tatang. Ano nga siyak matin sumaruno manong? Sumaruno nga kasawa. Kahit mo sawa naging ganata, awan pala kasukat. Teddy Junior? Ano nga Teddy Junior nga magbaga di matatay na yan. Tsak mo na mo, matin damag ko. 4 years nga ang damag ko.
Agad baka na tayo. Apay awan kontak mo kini mamang na. Diyak mo nasang sangon at numawag. Susama. Ano nga tamot na tinapasama ka na yung lalaki. Diyak mo na mamano. Agore ka, masautsot ko man. Isukat di palang tipat-patig mo na dyan nga Jonah. Manong met. Tanong saan ko mang isot tipat-patig mo? Baka ano ako mamatin nubyo manita. Manong, inaramid ko lang ti nagtungpalen. At agar-aram ganyak, ngayon saan kong idang nga, ingkas kaso. Kita duwamat nga taon nga trabaho kan. O, ba't katakuha na ti pakariknak ti ayan? Gabutan ni pala Jonah tipat-patig mo. Tsaka mo manong. Alalakit no, asino man din, ay kari nga parakin ka, dalatakin ka. Yan tangay, adamat ng pagtrabahoam. Dapay yung kutsem, muno na kapay nga, ni matmanong mo ito. Second hand mat lang. Hindi ko rin second hand, basta dan. Manong nemi nagkuyog kami kini Joy, tinaminsan na pan nag-relax. O anan Joy? Sinot mo na, agasawa ka na ta. Sikatin mo na at live-in mo hindi. Ang kailangan nagkasar. At tapay anak mong minatay. Sige ngay. Tiyakman mo. Met painubyok siya. Mabutay nga. Anak kabutay mo. Nakita ka rin tinigat mo. Iso ka nagrigat gayam, nagbidtot ko na. Agar ka. Agat ni. Anak kinuha na. Tiyan na. Ditulugan ko. Ko na naman tin. Alam. Sko, ipaigid mo. E da salida naman nung nemi pag-isungan na ipaigid ko. So sa apo, di magpay ngamin nga branyo ko mati. Inalam nga kotsem. Nirararamat nga. Binulod niya adin ko di kotsek. Kapot adabot kotsem, kalugan ta ko nakman. Diyak mat naman nga, bulokan ta. Dito pa highway. Sus, baka awan di mga sardang garata. Kura ka, taram na ta. Kita ka na perdi na. Manong nemi, saan kumatan nga mapaandar? Hana tarbidan ta karo din. Hindi, sada ka ti taksi ta. Aglugang ka, tayong ka mga natiya. Mangguyod. Wano saan kat, mangala ka na mismo ti mekaniko. O matamo. Batit ang tuyo na, panawan talatan. Nuhara damang karnap. Wagang mo, manong nemi, taad na nagsardeng. Na kotse. Napinta sa kotse, manong. Hindi adadum sa ag nagkiktutak. Joy, malasim mo. Kaing-ingas na. Nakasunglasses mo kami. Inikat nan. Iso. Wow. Nagobgwapo manin ni Jonar. Hi guys. Abay, napagdiyan kayo? Jonar? Kumusta? Telma. Dito 2 years ba tayo nagtrabaho kalpas ka nagtrupusa? Ako pa asawang? Ako pa ya. Sika. Nagugwapo mo ka man ha? Binulod mo na takot sem? Nag-iruwar ko. Installment lang. Tsak mabaling kasi. Kasapulang kami ti kwarta para tinegosyo. Napanam. Di na Pimpinas no aglokan kay ti kotsek ta hindi ti may isang restaurant. Kasanong order ti kotsek? Di awang nga ti babali mga tawagan nga umay mangkita. Awan na mo kay. Sikada, mabiglang tumawag at ti mekaniko. No, danton, makamudan to latang mangguyo dan. Tsak pa yun ti makamot bayad nun, numano ti damage. Daan sa man kami natin konsemon. Awa mo ti igatan ko iti brand new. Okay. Mabiglang tawagan.
Manong nemi kalpasan nga dan mekaniko pinanawa milatan ti kotse. Taglogan kami ti kotse manong nemi ni Junar. Nagyanak iti amay na. Napnamanam. Ibutan mo kiti nga sana kapulos sa mapakawan. So, ginasaritak ni mama. Ginastusan na. Na parang nagtrabaho dyan Taiwan. Factory worker. Ang mamalat na gubraya. Mukmata si kawan. Barkada lang edit mga ikaw gawit kanya. Sayang. Huwag nga rin. Nakasaysayang na gidi a panawan. Limabas na nga saan nga natagiban. Nakamatpatag ti oras. Ti aldaw. Kan kanito. Ti tao. Sayang. Awanin ti anak ta. Hindi mo kati ang mga plano ni Apo Diyos ti amin. Nasaan na pinagpaon ti biyag ni Lovely. Tapno, mawaknitan ti nagkolaapan nga panunod ko. Iti papatay na hasot nang iturong kanyak tapno balbaliw. Kaya no alistoak. Nga mabalin mong ipanakil. Na parang nagtrabaho ti abroad. Telma, do you still love me? Sinaludsod ni Jonah rin may kangkam ti kundawa ito nag-CR marong na ni Joy. Kasta matasal saludsod ni Joy, nitatang ko kinimanong ko. No sikapay lang ti patpatek ko. No apay nga awan ti aklonik, kada kita gararim kanyak. No pa mabaling ko kuman nga ikaso ida. Sika, iyakar ko ken ka. Isublikan ka ti saludsod. Do you still love me? Sika tiga po na no api nagbalbaliwag. Tap na may panagnek ko, tinalos sa panagpawawik. Api nga rin nga, aksidente lang, di pa nakikita tayo? On the way, ngomay di ba layo? Ha? Iso nga rin nga, kunak nga kayo ruwar ko lang di kotse, di mo among nga unay makapagpataray di bruprik inik. Tapno may kumang nakakotse. Tapno may panagnek ko kada tatang ginimanong mo nga. Kabaila akong nagpamilya. I love you, Telma. I love you mucho na. Manong name iti day dimit lang aldaw na pamiintulod ni Choy di balay da sa kami nagtarusan ito'y balay manong name. Iti may kaduang gundaway na simrek manong name ni Junar dito'y balay mi. Tatang, manuak man. Ay! Junar. Uwentang ni Junar. Ti boyfriend ko. Kinisuntot ama. Ti agbaling nga sikog ko. Nagap-gapwam, ha? Napanak nakigasang-gastos sa Taiwan, tatang. At mga sinabod Diyos na pintas mo na nagtrabaho. May saklang factory worker nga okay. Nakmat nga naggasgastar unay. Inidyak mo tibisyo. So nga nakaorno nga. Sit po unak para iti panagnegosyo. Akit may nung gusto, trabaho mo ni Telma. Kastoy, anak ko, ti panawin para iti panagasawa. Saan nga hindi kagbasbasa pa lang ti anak ko nga sinikugam. Isino ko ba saan nga makapangtut hindi alaman? Pasispas, tatang. Alawan. Ito ka nung nga rin pa nagkalay sa'yo. Kumusta mo tin niya balayan? May damutin na lang as asawa manong. Mama, kumusta kayo? Ay, kastoy balasan ko. Yung maragsaga naklaunay, na nagbalbali mo't laing ti anak ko, kaya namalinan nga ipanakil, nagbaling asawam kinama. Nauri pala gayon ti kasdyahin nga ni sakripisyo ti biyag ti anak mi. Kastala ti biyag. Plano ni Apo Diyos amin da ito. Dadagiti may sakripisyo tapno lawlawagan, dagiti nakulaapan na panunod.
Kaya manak mama, gaman tayo kanya po Diyos. Ala kita ito nagkalaysa kayo, agad nagsak ito lao na yan. Kaya madang kayo matanda ka bubukotan nga balay, nagtinulong kayo. Ag trabaho ka, ag negosyo ti anak ko. Nakikita ko nga pintas ti pagtungpalan nyo. Sabi ko manak ko. Kahit kasta nga rin tinapasamak manong naimi nagkalaysa kami kini Junay. Nangala kami manong naimi iti yatin tinagami nga house and lot. Iti ba isang subdivision. Kaya mimit manong. Nangruna, kahit napintas ti negosyo ti asawa. Kaya nagtultuloy mat pa naki-opisina manong naimi iti bangko. Almasan ti makatawen dan anak mi manong nga kasukat dedi lovely. Babae, iso nga lovely mat laing tinagan na. O, Jonar, bantayam ti anak ta. Napigasak ti mang bantay. Aw pagdanagam ta sang kamatang uminom. Kaya hamat maalayos dito ayan tayo ita. Hamon nga laglagipan pa nagidi. Ngam saan lahat nga malipatan. Ngam, paset dito tinapalabas. Hani, santon nga mo ulit. Laglaglao na yun, timay sa tao, no ulitan na tibindot na. Di ba? Sabi ko, aganak kapit idua. Lalaki, masabol ti may kadua. Tapno adamit lang. Junar, the third. Abe the third. Juniorak nga ron. Di another don junior. Nagalas mo tinagan nyo. Ano taga? Porfirio. Ano pinasanagan? Porfirio. Calvantes Junior. The third two matinisuna. Una, no lalaking to sumaruno. Lalaking agpay sumarong name iti may kaduwa anak mi kalpasang nga talon titawan ni Lovely. Sa adapay duwa manong name nagbalik mo upat manong name nagitanak ko. Kastawan iti apal ni Joy tagalpasang nga nag-asawa da iti boyfriend na. Aging kakaragito'y manong di pa'y nag-adan ti anak. Daw-dawatan na dyan auding anak ko. Mga mabalin ako na. Manong name napigsa pa lang ni tatang. Kastamatan siyempre, talumatan ti anak, damanong kang ti asawa na. Ni mama, manong nemi, pasarayo masumarungkar. Ang may sa kanon di balay da. Mampanunutan nan, sunantun, mga sikaso keng kuwanan, numanayo ang batitawon na. Naserbi nga rin siya kwartana, kat mangala tandanan na. Manong nemi, dahito nga rin ti pagkasalita, nga nagbalin na paset, manong nemi, iribiyag ko kinayat, karikiti bidtot, nga nagapuanan tinapalabas. Ngam na ator mat lang dikit nga bidtot manong, iti panagbalbaliw, iti saan nga panagbalin, saanin nga panagbalin nga nasukir. Kanagyaman naglaunay, ti anos mo nang ibasa manong nemi, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kanagiti padak nga timungeng, more power to your program anong kindness. Tuwing ngardagyaman nga pagayam mo, Telma. Thank you, Telma. Ting ka pa nagsurat. Thank you, mat kanagiti narway nga nagbuyan.